Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today punta tayo ng Lake Vinces. So kung ready ka na, tara, let's go! Unang pahon. Puntang manipis. So mga 5:30 kami nagkita ni Brit sa may Inbacalso na Petron at bumiyahe na kami papuntang Tabunok, Talisay kasi doon kami magkikita ni Pixies. So pagkadating namin doon mga 6, tapos maya after 1 to 2 minutes dumating na rin si Pixies. Medyo madami talaga yung ahon dito sa Manipis, parang anli na nga yung ahon, pero ang ganda ng view, talagang mabibigani ka ng view bawat side, minsan sa kaliwa, minsan sa kanan, mga puno, mga bundok. So bago kami umahon sa Camp 5 or tinatawag nilang Campo 5, nag-breakfast muna kami, kumain kami ng itlog, tagdalawa kami, pang ano na lang ng lakas sa pag-ahon kasi malayo-layo pa, dadaan pa tayo ng Camp 6 at Camp 7, tapos dun sa Camp 7 dun na kami liliko papuntang Luay. Talagang anli ahon ang Manipis mga karasta. Nakahingal. Pero bawal maganda sa view. Grabe din yung view. Sa parting ito, kitang-kita mo talaga yung landslide. Wala pang bagyong Odette, nag-landslide na yan. Tagal yan, hindi pinadaanan ng mga cyclist. Bali, yan sa may kaliwa na banda. Tapos yung kanan naman, ano yan, pang-pang na yan. Yung malalim na side. Sa parte din na ito, malapit na rin ang finish line. Bali, nasa Camp 7 na. So, naka-decide kami na mag-snack muna para may lakas ulit papuntang Luay kasi yung Luay, grabe yung ang sakit ng ahonan doon. Grabe din talaga yung damage ni Bagyong Odette dito sa Cebu. Madaming puno, madaming poste nga natumba, tagal yung kuryente, matagal yung tubig bumalik. Kaya naghirap talaga yung Cebuanos sa time na yun. At tagal din hindi nakabike.
So after namin nag-snacks at nag-break, tumuloy na kami sa pagpadyak patungo sa kanto kung saan dadaan patungong Lake Vinces. Pero pagpasok namin sa kanto na yun, napag-isip namin na medyo maaga pa. So kaya iniba namin yung rota. Pumunta kami ng Luay na rota. Kasi hindi pa namin napuntahan yun. Tapos gawin din naming loop. Sa parting ito, nasa Luay na kami. Grabe yung ano dito, yung ahonan. Talagang ang sakit. Pero nababawi naman kasi yung view. Maganda yung view. Tapos sa unahan ay naabutan kami ng ulan. Lumakas ang ulan kaya naisipan namin na pasilong muna. At doon nagpalipas ng oras hanggang tumigil ang ulan. Sa tanga. Hapit na akong naong hapit na bikugan. Gamay na lang. Gamay. Pahinga muna kami konti. Kasi mas ano pa, ahon. Mas grabe. Ayan na nga, mula na. So pahinga ulit. Tayo namin na migil yung ulan. Medyo matagal pa talaga ito yung ulan mga karasta. So chika muna kami kay ate tungkol dito sa lugar. So mga karasta, resume kami sa aming ride. Kakatapos lang umulan. Kita niyo naman yung fog. Ayun, hindi na masyado, wala nang init. Fog na, sarap. Ito yung nakakawala talaga ng pagod pag may ride. Parang nasa Baguio na yun. Medyo maahon pa rin tayo. Sakit pa rin yung ahon. Noon na konti sila. Bridge. Titis. Hangat pa mo. Ano? Hindi mo nakita yung baba. Buntag. So mga karasta, padong namin sa ano no, Biga Pit lang gitawag. So agitag trail, daan tayo ng trail mga karasta puntang Biga Pit. So yung ahon kanina, ano yun, Luay. So after daw ng Biga Pit, ano na yung Lake Vinces. So palusong na to. Yan.
Dahan lang kasi medyo basa talaga. Slide. Aray. Tapos lang umulan. So pangalawang beses to, pero unang beses sa bike. Parang nakikita ko na yung natawag nila na ano, biga pit, yung may tubig sa gitna. Gila kaya pa. Yeah! Sarap. Calap. Alami. Uy! Yan, kita nyo mga karasta. Yan ang tinatawag nila na biga pit. Ganda. Mining na pick, no? Picks. So, mining pit daw. Kaway-kaway mga karasta. So mga karasta, pababa na kami ng Lake Dinsis. Tapos na kami magtambay doon sa dito sa Biga Pit. Uy, di nilalim nahina lang ta. Ano naman yung grabe, sobrang ganda, gawa ng nature talaga. Nature, man-made na pala yan, yung bukid, nature, man-made na pala yung Biga Pit kasi ano yan dyan mining daw, copper. So, time check tayo, 10:39 ng umaga. So, medyo mainit na pero ayos lang kasi malamig man yung hangin kasi kakaulan lang. Tapos, trail ulit yung dadaanan natin. So, update lang, papunta na tayo ng Lake Dinsis. Ayos din doon yung lake, ganda din doon. Ayo das batuan. Lagi so galing Biga Pit, puro na to palusong.
papuntang Lake Bensis. Tapos galing Lake Bensis, daan kami ng, hindi kami babalik dito, bali doon kami dadaan sa Sinsin, palabas na ng Campo 7. Sulit po datong gisaka eh. Lagi, no? Oh, kapoy ka good. Oh, sulit yung pag-ahon namin kanina sa luway. Sobrang ahon. Pero ito, trail na naman at sumunod. Ayos. Sabi nga nila, pag may ahon, may palusong. Mihi, mi? Tag busing. Yan. Yung ano pa yan ng udit. Damage. Kaya kung gusto nyo mag-trail, mag-bike dito, karasta. Sarap. Ayos na ayos. Recommend ko to. Lugar na to. May ano to, Toledo. Yan, palusong na naman. So, medyo may rolling hills dito konti. Pero mas marami yung palusong. So mga karasta, karating lang namin no sa Lake Bensis. Ayan na, sa likod ko yung Lake Bensis. Hindi ko na natapos yung video papuntang palusong kasi yung cam ko na nabusan na ng memory. Kaya naputol yun. So cellphone na gamit ko ngayon. So ano kung sa inyo yung view ng Lake Bensis.